bumati ang iyong tanging hiling. At nung bumati ang aking panalangin ay hindi na maikutin ang pag-ayos ang nahanap ko sa iyong mga mata. At ang dapat kung sakali na ika'y mawala. At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di ba sa'kin, di ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. Ayun, so hi guys, papunta na tayo ngayon sa bahay ni Aldrin at gagawin na nga natin yung prank sa kanya. So, let's go! Sa wakas ay nahanap ko na rin ang aking tanging hinihiling. Pangako sa'yo na ika'y uunahin na itatanggihan ang kagagahan ng nahanap ko sa iyong pagmamahal. Di mong iisip sa pag-ibig natin na matagal. Tanong ka ah. Oh my God! Wow! Order po na grocery. In-order po ni Ma'am Anay. Tapos babayaran niyo po yun sir ng 25. 25K po. Hindi ba? Pa 50 years. Pero 25K lang po kasi yung in-order niya. Mga grocery po, tapos bigas. Opo. Binibidyo po namin sir kasi para po sa documentary po namin. Wala siyang nasabi sa akin. Ay, wala po ba siyang sinabi? Oh no! Kasi sabi po niya, ihatid na lang po namin dito. Tapos ibigay na lang po namin sa inyo kasi kayo po. Opo. Patay. Tignan na lang po natin doon, sir. Opo. Ano po yung sinabi niya sa inyo, sir? Kung magkano po yung grocery? Sinabi niya lang sa akin, 4,000. Ay, 4,000 lang. Kaso 25. Ay, oo, yun pala yung sinabi niya, sir. Na sinabi niya po sa'yo 4,000. Kaso pinadagdagan po niya. Ang takal-takal mo maglakad din. Muna ka. Ano po bang meron, sir? Ay, birthday. Happy birthday po. Kaso may babayaran po kasi.
Bali sa'yo, para sa inyo naman yung 25 years. Nirejess niya ako eh. Wala siya 25. Hindi pa nga po dyan nagtatapos po ang pasurpresa po natin para po kay Sir Aldrin po. At meron pong inahandang message po ang kanyang asawa at papanoorin po niya yun through Iyak na yan. Hi Daddy, happy 50. I stay happy birthday. Ha ha ha, tapos ka na sa Niners level. Level up na, 50 ka na. Sana maging masaya ka sa araw na to. Di mo man ako kasama. Malayo man ako sa inyo. Pero sana walang dahilan para hindi ka maging masaya. Dahil ako dito, masaya ako para sa'yo. Sana magustuhan mo ang munti kang regalo. So, without much ado, wish ko lang long live. Stay healthy. And continue counting for more years. Even decades sana. Para marami pa tayong pagsamang dalawa. Love you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Daddy. Love you. Enjoy the celebration. God bless us all. message po ni Ma'am. Ano yung isa po sa inyo? Doon, usog ka doon. Business ako. Wala ako masabi. Maraming salamat sa inyong effort sa paghahandang ito. Wala akong masabi. Maraming salamat. Happy birthday po at Lola na pong wish niyo po para po kay Sir. Sana marami pang birthday darating at sana huwag siyang magbabago sa pagmamahal sa amin. Happy birthday, Pepe Aldrin! Happy birthday, Manate! Thank you. Thank you po. Happy birthday po. Thank you. Thank you sa inyo lahat. Happy ka mo.
Si Tita po. Tita, message niyo po sa birthday. Happy birthday! More surprises to come! Si ate po, ate, ano pong message niyo po? Masasabi ko lang po kay Mildred. Happy birthday, mama. Salamat sa pag-alaga ni kita na ko. Happy birthday. So, happy birthday po. At kantahan na lang po natin, sister po. At blow na po. Ayun, so dito na nga nagtatapos ang pasurpresa natin para kay Sir Aldrin. At nakita niyo naman po kung paano siya na-surpresa at nagulat talaga siya sa 25K prank. Yun. So, kung gusto niyo rin po kayo na pang susunod naming surpresahin, ay message ko lang po si Maylene Palabay. Like, share this video, and subscribe mo, surprise mo, deliver ko. And, surprise!